Hi mga kasirena! Welcome back to my YouTube channel, and for today ang itatakal ko namin is the continuation from my first vlog for makeup beginner tips. So number 1 is makeup primer. Siyempre ang una yung tanong dyan, what is it for? Do you really need it? O para saan ba talaga ang primer? Ang sagot mga kasirena ay yes, oo, kailangan mo ng primer. There are two main reasons bakit kailangan mo ng primer. Primer will help protect your skin from any harmful ingredients na mga makeup na meron ka. It's like a barrier from the makeup, like a shield. For example, i-example ko yung pupuntahan ng battle, syempre kailangan mo magsuot ng armor. Hindi ka naman pwede pumunta ng isang gera na wala kang armor. Armor just to reduce or protect you from any pain na pwede mong mag-gain dun sa battle na pupuntahan mo para mas less painful or less yung mga scar na makukuha mo dun sa battle. Syempre, ganun din yung primer. It will help you protect like a barrier or a shield from any harmful ingredients from any makeup that you will wear. Number 2 reason is it will help your makeup to stay longer. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas, siyempre, di ba napakainit sa Pilipinas. Konting kibot, konting ilang oras lang, hulas na yung makeup mo. So, kailangan mo talaga ng primer. That's the two main reason bakit kailangan mo ng primer. Pero yung susunod yung tanong is, which one do I buy? O anong klaseng primer ang bibilin ko? Babalik tayo kung saan una kong topic, know your skin type. Bakit ko nasabi yon? Because again, meron tayo iba't ibang klase ng skin type. Kundi yung oil, dry, and combination of oil and dry, dull skin, yung ma-pore skin, redness, and yung irritated skin. Pero si primer, meron lang 4 na klase ng primer. Kung ang face mo is oil or oily ka, for oily skin type, you need a mattifying primer. For a dry skin type, you need a hydrating primer. For a dull skin type, you need a radiance primer. At kung ikaw naman yung klase ng skin na ma-pores, yung malalaki yung pores, you need a pore filling primer. Pero don't worry guys, kasi majority dito sa Pilipinas, ang binibili natin talaga is mattifying primer. Because dahil nga napakainit ng weather sa atin dito sa Pilipinas. So, madalas mattifying primer yung pinoproduce ng mga makeup brand dito sa Pilipinas or yung mga local brand. So, that's the tip regarding primer. Bakit kailangan mo ng primer? Yes, you need a primer. It protects you. It's like a shield and it's like a barrier from any harmful ingredients from any makeup. 2, mattifying primer, hydrating primer, radiance primer, and pore filling primer. 4 na klase ng primer na pagpipilian mo. So mga kasirena, hindi naman kayo mahihirapan when it comes to finding what kind of primer na kailangan mo bilhin. Dahil tulad ko, just a tip, bibigay ko sa inyo, hindi ako basta-basta kumukuha ng kung ano-anong makeup lang sa counter. Ang gagawin nyo, syempre, kailangan nyo basahin yung ingredients na binibili nyo. Basahin nyo sa likod, nakalagay naman lahat doon kung anong klaseng primer or kung anong klaseng makeup yung binibili nyo. Para hindi nasasayang yung pera ninyo at babalik-balik pa kayo para lang isoli yun na mali pala yung nabili nyo. Itatakal ko na rin saglit lang yung tungkol sa foundation, diba? Sinabi ko sa inyo na yung foundation is to make your skin even or para mas maganda tignan yung skin ninyo. Ngayon, when it comes to foundation, there are 2 types of foundation, which is the oil-based foundation and the water-based foundation. May dalawang product recommendation when it comes to foundation. Meron tayong tinatawag na drugstore foundation and luxury foundation. Drugstore foundation, yun yung mga makeup or foundation na matatagpuan nyo sa loob ng department store, sa mga mall. Yun yung mga tinatawag nating drugstore foundation. Meron din tinatawag na mga luxury foundation kung saan matatagpuan nyo sa mga mismong website nila o meron talaga silang malalaking branch. At madalas sila yung mga international type of makeup na ang mamahal o sobrang mamahal talaga. Itatakal ko din dito sa vlog na to is how to find out the perfect kind of powder na you need to buy. So, the purpose of the powder is to set your makeup. Whether it is cream foundation, liquid foundation, syempre kailangan mo pa rin i-set your makeup or i-set yung makeup mo para iwas hulas and para magtagal yung makeup mo or magstay yung makeup mo all day. So, when it comes to powder, there are 2 types of powder that you need to consider. The texture and the color.
When it comes to texture, meron tayong tinatawag na loose powder at meron din namang pressed powder. So, yung loose powder, yun yung mga perfect na pang-set ng makeup. More on, siya yung mga nilalagay natin under eye, yung mga sa mga lines, mga wrinkles, or more fine yung texture ng loose powder. Pag sinabi namang pressed powder, yan yung mga pressed powder na pang touch up or pang for touch up, yung mga easy to bring, yung mga daling dalhin. Unang-una kasi nga syempre hindi siya loose powder, hindi siya makalat, so mas madali siyang dalhin unlike sa loose powder. And kapag magre-retouch ka or magta-touch up ka, yun yung mga klase ng powder na kailangan mong dalhin. So, again, loose powder and pressed powder. Pagdating naman sa color ng pressed powder, meron tayong tinatawag na translucent and colored. Pag sinabing translucent, wala siyang pigment. Ibig sabihin, wala siyang color o wala siyang kahit masyadong effect sa skin mo kapag nilagay mo sa mukha mo. Pag yung loose or pressed powder may is colored or may kulay, yan yung may mga pigment. Ibig sabihin, meron siyang coverage. So, that's all for today mga kasirena, and I hope may natutunan uli kayo sa vlog na ito. And sa susunod naman na itatakal natin is regarding contouring and lipstick. Basta kung ano yung ma-come up ko or mapag-aralan ko or may share ko sa inyo, yun yung next na itatakal natin. And so, I hope you all guys like my video. Please like and subscribe. Don't forget to click the bell button on my YouTube channel. Please like also my Facebook page, Len Monte Alegre. And that's all for today. Thank you so much mga kasarena. And I hope magkita-kita ulit tayo sa next vlog ko. Bye!